Hey guys, welcome back to my channel. Samahan nyo kami explore ang Gabriel Sanctuary sa Antipolo. Tara, camping tayo. So, dito na tayo sa Arco. Ka-trike naman tayo papunta doon sa campsite. Tara. It's 2 PM pero ang lamig ng hangin, nakakatuwa. So, andito na kami sa sitio Binayoyo. Hanapin lang namin yung contact person and akit na kami sa Gabriel Sanctuary. So, 5 to 10 minutes daw itong lakad na to. Malapit lang yan. Malayo pa! It's a long road nga, sabi ni Maraya. Left or right? Left. Buti may mga guide tayo ah. Panik! Kala ka naiwan mo, sorry. Uy, ano to? Haba to? Kala ko singkamas. Ayan, pababa. Pababa naman. Kahit mainit yung araw, ang lamig ng hangin. Saan na tayo? Left? Left. May guide tayo ah. Anong gagawin nyo dun sa sanctuary? Hahatid nyo lang kami tapos babalik na kayo sa baba. Parang sa Bicol ganito daan. So jump off point pa lang to. Lakad pa, jump off point pa lang yung narating natin guys. So expect natin another 5 to 10 minutes. Chill lang. Kala ko naman malaki yung bibilin niya. Continue na tayo. Come on. Okay. Lapit na. Ayun o. Lapit na. Oh. Sige. Lakad na kayo. Yan na, Gabriel's Sanctuary. Ito na yan. Tara. Dito tayo pwede tayo ng tent. Kain tayo guys. Ako na. So ayan yung baon natin, courtesy of Madam. Thank you. Kain tayo. Ito pa naman siya. Tayo Thailand. Malaki. Nagulangan na naman ako ah. Hey guys, so kakain lang natin. It's time to pitch our tent para makapag-siesta na. Ito na guys, nakapag-build na kami ng dalawang tent. Amazing. Ito yung home namin for this weekend.
Grabe, sobrang lakas ng hangin. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Yung puno nagkikrik. Yung mga kasama natin ay naka-beauty rest na. And sobrang lamig. Tatago kami sa loob ng tent. Merienda lang. Food trip. Tara, kain tayo. 6:30 na guys. Ang ganda ng kulay. Bonfire time. Wow, sobrang ganda ng bonfire natin, oh. Tapos ihaw-ihaw tayo ng marshmallow. Uy! Ulo. Barbecue marshmallow, roasted marshmallow, burning marshmallow. And bonfire, camping, marshmallows, starry sky. Perfect. Morning guys. So, ayun, ginawa ko na liwanag kami ng magkakain habang mag-bonfire. Time check. It's 1:15. 4:23. Waiting na lang ng sea of clouds and sunrise. Mga kasama ko busy kumain sa background. Kamusta naman yung first ever camping mo? Masaya. Sulit naman. Sobra. Kung gusto nyo ng weekend getaway, punta kayo dito sa Gabriel Sanctuary. So ito yung receipt ng Gabriel Sanctuary. Entrance niya is 100 lang for overnight stay. Water usage 20 per person and tent pitch 150 per tent. Tsaka yung bonfire namin is 150. Kung gusto nyo makatipid, mag-tent na lang kayo, bring your own tent. And lahat ng rates nila lalagay ko na lang sa description. Ayun guys, success yung camping natin. Uwi na. Bye bye. Bye.